Hi everyone, good morning. Today is Sunday, so it's my exercise day. So I am walking around the blocks again. So, well, look at this color. Ayan, nag-i-start na sila parang bulaklak. Then it's gonna be turning to leaves. So ganun ang mangyayari. Ayan, di ba ang ganda? But anyway, so sa ganitong paraan nga po ay sa araw-araw kong ginagawa ay syempre punta sa aking sipag-sipag o work. So matutunghayan nyo kung saan ako pupunta at ano yung mga sinasakyan ko. So during my working days, sumasakay lang talaga ako ng bus at train. So abangan nyo ang ating video. So thank you all for watching. Enjoy! So nakasakay na tayo ng bus. Ayan, ito po yung loob. Kaya lang kumuha ng ano dito sa loob ng bus. But anyway, nakasakay na tayo. So, andito tayo sa pangalawang train station. So, pupunta tayo ng susunod na stop bago ako makarating sa pupuntahan ko. So, hintay lang natin yung train natin dapat masasakyan. Ito kakarating lang, kakababa ko lang dyan. So, hintay natin ang susunod. So, dito ako sa train, naghihintay na darating. So, ayan. Mas malamig today kaysa nakaraan mga araw. Ayan, this early in the morning. So, tambay muna ako dito dahil maaga talaga ako dumating. So, which is ito yung river dito. So, maraming upuan dito. Dito muna tayo sa upuan natin. So, ito yung bench. So, upo tayo din eh. So, anyway, habang tayo nakaupo dyan sa bench, ayan, mayroon ako nakikita ng mga ibon. So, nag-i-enjoy sila. So, ito ay pababa na naman tayo, ay pauwi na si ako. So, yun ang ating kaganapan for today. Kailangan lang natin punta ng sa ground. Ground ang pupuntahan natin. So, dito, ikot na tayo. Bababa tayo ulit para papunta na talaga all the way to the ground. So ilang step ito, okay lang yung pababa, pero pang paakyat nito hihingalin tayo. But anyway, talagang ganito ang subway dito, medyo maraming lakaran bago tayo makarating sa ating destination. So ito na yun, baba na tayo. So hintayin lang natin yung train. So, dito na tayo. Hintay tayo na dito ng train. So, ayun, baba na tayo. So we are going headed out to the buses.
Nasa labas na tayo. Sasakay tayo sana ng bus pero walking distance lang kasi galing dito sa babaan natin ng train. So, I decided to walk na lang kasi maganda naman ang panahon. So, okay lang yun. Diba? So, mayroon tayong, ito yung itsura ng bus station dito. Dahil dito tayo galing sa building na to. So, sa train yan. So, ayan. So, ganun lang naman kadali, kabilis. Ang bilis lang naman. Once na makasakay ka ng train, mas mabilis kaysa buses. So, doon tayo, yung building na yan, dyan tayo lumabas galing train. Kasi ito yung train na tracks na dinaanan natin. So diba, gaano kaganda ang panahon today. Kaya nakakatuwa maglakad-lakad. Kasi bihira lang ito pag winter time. So, ayan, papuntang downtown yan. Kita nyo? Yeah, papuntang downtown yan at pabalik. So, ito ay different day. So, anyway, lahat ng video ito na nakikita nyo, iba-ibang araw. So, ayan. Walking morning. So, ito yung weather for today. Very nice. But it's cold. It's just that very sunny day. So this is the quiet neighborhood, which is when I live in. Very quiet siya. Laki ng puno, oh. Walang kadahon-dahon pa. But anyway, I'm walking around our blocks, exercising. So ito yung ginagawa ko pag during day off ko. Talagang palagi talaga ako naglalakad. Pang-stress ng legs instead of higa-higa. So lakad-lakad. So ganito ang kaganapan ko every time na during my off. Basta okay lang yung sa labas. So anyway, ngayong oras na to, very warm. But a little bit chilly kasi yung medyo malamig pa rin. Pero very sunny day. So ayan. So dito ako sa park, naglakad-lakad, you know. So very calm and relaxing. So yun ang aking ginagawa after today. Nagluluto ako ng mga uulamin namin. Then after that, so ito na, naglalakad ako. So ito na yung aming neighborhood. May park dito. Tsaka ganitong oras, very tahimik talaga and early in the morning. Lalo na pag ganito ang panahon. Not really. Di pa kasi kami fully mainit. Hindi pa summer. So ganito pa talaga. Wala pang masyadong lumalabas ng ganitong panahon. But anyway, ayan, thank you for watching everyone. And see you in my next video. Ayan po. Thank you all.